Ano mo? So, hello guys. Hindi pa nga ako natutunawan yung ginawa nila sa akin kahapon. Natutulog ako, tapos sinabuyan nila ako ng tubig. Kaya, gaganti tayo ngayon guys. Hindi pwedeng walang ganti to eh. Get out of here. Kailangan makaganti tayo. So, magpa-prank din sila. Prank na to lahat guys. Kasama ko nga pala yan. Sikreto lang kasi ayaw ko malaman mo kung sino kasama ko. Kasi ako lang dapat ang nakakaalam ng lahat ng gagawin ko. We tired of playing with your ass, nigga. Today your ass is gonna die. So let's go, ito na nga. So let's go guys, ito na. O bali pala, nandito na ako sa tambayan namin. Hindi nila alam na nandito na ako. I-check ko na lang sila mamaya kung anong mangyayari. Kaparat. Dito mamaya. Masarap talaga guys yung laki niya. Tignan nyo naman yung itsura niya. Sorry? So malinis naman tong tubig na to guys. So okay na to. Yan guys, kanain na lang namin yung hello. Kikita kung ano sinisip-sip nila. I-reveal natin pag nakainom na. Arinula natin na may lagay na Gana Lucky Me powder, yung powder ng Lucky Me, yung seasoning. Tapos ito ang pinakamalupit kasi may tunay talagang arenola dito na ihi talaga. Okay, guys. Ito na guys yung ihi. Ito yung arenola na kuha nila. So masyadong ano yung amoy niya, pero ito talaga gusto ko talaga makaganti. It's about time. So ito na nga guys ang moment of truth. Nandito na sila. Kasi Gerald, kung anong flavor ang iinumun dyan sa maestro, di ba maestro? Iinumun mo kung anong flavor yan, isabi mo sa kuya. May sanggatos. Sigurado ka? Ayo, sanggatos yan. Lang yan. Baka nagbibiro ka. Day man an game na. Sanggatos nga ni. Baka ko lang to. Dada yan, dali na. Lucky Me man say mo. Otro. Anong lasa? Lucky Me. Lucky Me, masgad. Otro daw, dali na nga ni. Ikupon mo nga ni, dakol-dakolan mo. Gay! Ay, at mata na putol. Ano yan, no? Kaparat ka na. Yes, kadiri. Yan, no? Bago yan na ihi. Pwede ang tikinom mo. Mailing nga ni. Oh, gusto mo mailing kung anong tikinom mo. It was at this moment that he knew. He fucked up. Sibati ka. Oh. May challenge nga ni. Di. Tapos, Yan o, pailing ko ha. O tapos, pag naulaan mo, may 100 pesos ka. Dapat ano, ade magputol-putol ha. Diretso dapat. ano yun? Inom na. Kaarte ay. Oo, sige. Yan, diretso lang. Aram ko na. Ano? Parang pa sana kaya. Oh, ano? Lucky Me. Lucky Me. Iyo. Ambog mo na. Iwalim. Parang pati. Napuputol ka din ng istro labao, no? Parang mo ano. Nakatawa na ako. Oh, dali na. Kabalos ka, harap ko. Ata, challenge nga ni. Balos iba man na challenge sa prank iyo. Aram mo, natulalangan niya ako. Maniniman mo. Oh, yan ang inuman mo. Oh, di na magsiriip. Inuman mo lang, dali na. Pwede parang mo.
Basta inumon mo, mapaparo mo man sanaan. Parang mga ini mga laway. Gusto yung baga? Yung mo tulo nun. Dili na. Kaskad baka ini. Tulunon, ay mag-ano ka, magigop ka, di pa nailing. Yan. Ano namit? Laki mi. Bagay na Lucky Me. What? Lasang Lucky Me lang an. Maskad yan. Yung ano, pero ang istro kaya kang baba. Ilan mga istro? Oh, ayan yung ang baba. O yan o. Oo, nang sa baldi. O sa balde o. Tunay yan, tunay. Ihi ka na yan, patal. O, tugbong yan o. Kaya yan mas... Kaya masakit ito na supsupunta. Alabaw ng istro. Yucks. Guys, wala si Pepe o. Andito sila mga tulala pa rin. Sinabi ko na sa kanila kung ano yung ininom talaga nila. Legit na. Iyi. Lucky Me talaga yun. Pero siyempre, hindi ko papaalam na siyempre nilagyan ko ng kaunting ihi ko. Got him! Got him! May ihi talaga yun guys. So, hindi ko lang pinakita sa video kasi medyo malaswa. Ladies and gentlemen, we got him.